Hi, Mamara. Bigalaw shoutout. Kain tayo ng mangga. Thank you, Kuya Au, sa patanong. Hello, everyone. Salamat. Ano, bagyo dyan, Kuya Au? Nagkakain ako ng mangga. Nagnakaw ako doon sa mangga namin. Nabagyo yata yung mga kaibigan ko dyan. Wala sila. Salamat sa pag-stay. Mahina yung net ko na yata. Hala. Brown out, walang ilaw. Brown out, walang ilaw. Mahina yung signal. Abay. Ang hina ng signal. Ay, ng mangga. Mhm. Hmm.
Nakatago yung cellphone ko. Nakatago kasi magigising na sila. Baka nakakaya naman pag nakalantad. Kaya nakatago. Asim na. Asan na yung mga kaibigan ko dyan? Uy, wala na sila. Nabagyo yata sila. Nakatulog na yata. Hindi ako nag-open ng umaga. Busy. May bisita. Uy. Wala yatang signal. Salamat sa pag-stay. Asim. Sarap na mangga. Sarap ng mangga. Nakatulog pa yata yung mga babae. Ala, grabe. Sarap ng mangga. Salamat, Ma'am Ara. L3. Kuya Aw, sa pagdalaw, pagbisita kay Ate Emma. Ang sarap ng mangga, oy. Ang sarap na maasim. Mm. Ayan. Hala. Ang mangyari. Kuya Aw, salamat.
Ma'am Ara, hi Tantan, di ka pa tulog? May bagyo ba diyan? Ngayon daw yung bagyo. Sa Mindanao yata ang ano nun, tapos na yung mangga na lumalagatok. Ano? Ito ka, oh. Ilabas ko muna yung aso.
Hay naku, ganito talaga. Ganito si Ate mo, tignan niyo paalis-alis. Ano kayo, ano na, ay, nandiyan na sila, ay. Hello twin, hello food buds, Linkata, sinong nanalo nung ano, pabilisan, yung ano, cellphone ko, naghahang. Salamat sa patambay. Ano, musta na ang bagyo diyan sa Pinas? Lumipad na? Brown out ba? Walang ilaw. Ma'am Ara. Guys, padikit si Ma'am Ara. Yung ano niya, premiere niya. Patamsak pala. Friendly yan si Ma'am Ara. Daming kaibigan. Dinadayo yan ng mga kaibigan. Marunong siyang makipag-ano. Ay, binabantayan ko yung ano niya eh. Binabantayan ko yung LS niya kung minsan pag hindi busy. Salamat sa patambay. Ala, ano, meron akong taga-tamsak eh. Sa barin. Meron akong taga-help. Pag may bisita sila ang ano. Hello, Lakasa. Thank you sa patamsak. Busy si Ate Ima. Bukas na naman, busy. May bisita. Ang dami na naman ditong bisita. Kaya hindi ako ano. Wala na yung cellphone kong isa. Oh, ayaw nang umano. Hmm. Salamat sa patambay. Okay lang, daan-daan lang. Pag may trabaho, unahin ang trabaho. Kasi ganun din ako pag ano. Pag nawala ako sa inyo, ay naku, nasa amo ako. May utos. Nagpapakain, ganun. Tapos babalik na naman ako sa inyo. Hindi ibig sabihin, wala na ako. Kay
nakikinig sa inyo. Wala yung mga babaeng nagkukunik. Nakatulog na siguro sila. Hmm. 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 Sino kaya yun? Ano na dito eh. Gabi na, ano ng oras. Mag-aalas 7 na. Ala, ano ba yan? Salamat sa pag-stay. Ano lang, nag-update lang si Ate Ima. Hindi na ako nakabukas kaninang kanina. Ay, oo. Hindi ako nakabisita. Lakas ha, hindi ako nakabisita sa'yo kasi busy. Pati si Ma'am Ara. Hindi ako nakabisita ngayon yata. Daming gawa, ang daming bisita. Bukas bisita na naman. Sus, Mariosip. Hindi na ako nakakapag... Ina-upload ko yung mga luma na.
Salamat sa patambay, lakasan. Oy! On. I-mute ko kasi may ano. I-mute ko saglit.
Hello, Ate Nining. Salamat sa pagbisita. Busy si Ate Ima, kaya yan. Okay na po na. Busy, Ate Nining. Salamat sa pagbisita. Nagagawa ako ng ano ng ama. Ay, nagro-rotate. Salamat sa patambay. Ala, may ano oh. Salamat sa patambay. Mag-open ako ng ano kaya ang bagyo sa Pinas? Ate Nining, salamat. Salamat sa tambay. Paparating yung amo ko dito. Kaya, lilipat ako. Dito siya mag-i-stay. May gagawin siya dito.
Nagsasalang ako ng uling. Mga ano ng ano gamit ng amo ko. Ang gamit ng amo ko yan. May ano sila dito. Ganyan. Ang tawag yan. Si Ate Nining talaga. Oh, masayahin talaga. Si Ate Nining masayahin talaga. Si Ate Nining. Ikaw nagpapasaya palagi sa mga ano. Darating yung amo ko dito. Sabi ko, pag ano siya, pag sisi siya. Dito maraming ano, bisita mamaya. Mga kaibigan niya, mga lalaki. Magkaganyan sila, oh. Yan. Ganyan. Dami. Ayan. Nagro-rotate. Nagro-rotate. Ano yun? Sit, sit. Sit down, sit down. Sit down. Tagaylay. Talaga yan ka daw. Ay, naku. Salamat sa patambay. Sit down, sabi ko, sit. Sit. Sit ka dyan, sit, sit. Oh. Ah. Ayan. Ano naman ang aso ko ito?
Alis ka nga dyan. Alis. Alis. Pati aso nakiki. Sit down, sit down. Sit down, sabi ko. Salamat sa patambay. Salamat, Ate Nining. Salamat sa nagtambay. Wala yung taga-tamsap kong mga kaibigan. Dumadaan sila nag... Stay there. Sit down, sabi ko. Sit down. Sit down ka, dito tayo. Namumubing na yung ano natin. Anak ko. Okay lang, matulog na yung mga nandiyan sa ano. Kasi bagyo ngayon. Yung nasa Pilipinas. Patulog na tayo. O inaantay nyo yung bagyo. Dito, walang bagyo dito sa Middle East. Diba, Tinining? Walang bagyo sa Middle East. Ako, salamat sa nagtatambay. Hi, James, GP. Big love shout out. Salamat sa thumbs up. Balahibo mo. Balahibo mo. Yun. Stay there, not there. So, see your hair. Too much hair. Sit. Ginugulo mo yung ano ko, oh. Ikaw ang starring yan, oh. GP. Not you. Why? I'm not calling you. Sit down. Sit. Sit down. Sit down, you. Sit down, you. Ay, yung mobile ko. Hinigan na. Tambay. Diyan. Stay there, okay? Madilim.
Brown out. Brown out. Kaya lagyan ko ng ilaw. Ay, sanay. Lagyan natin ng ilaw. Sa labas. Sa labas, oh. Gabi na. Salamat sa tambay. Brown out. Anak ko na ba? Ate Nening. Tawa ko sa'yo, Ate Nening. Hindi naman pala naka... Ayan, oh, sa ano namin. Gagalit na yung ano, aso.
Salamat sa patambay. May ano ko. Salamat sa patambay. Nagtatahol na yung aso.
Lakasa, sige na, out ka na, okay? Okay lang, okay lang. Maintindihan ko kasi siyempre basta ano, dalaw-dalaw lang ako doon. Dalaw din kita. Salamat sa tambay. Mga flowers ko. Mga flowers ko yan, oh.
Thank you, Lady. Lady Flower. Thank you. Musta na ang Pinas? May bagyo? Wow, salamat. Akid-dikitan si Ma'am Ara. Mag-iwan ng bakas. Hello, Ate Nining. Salamat sa pakaway-kaway. Hindi ako nakailis kaya kasi busy. Wala na sa oras yung pag-ano ko. Nag-update lang ako kasi nabawasan na naman yung ano ko eh. Dapat dire-diretso. Nabawasan na naman. Pati yung revenue. Ano ba yan? Yung dollar, nabawasan. Ano ba yan? Kay busy kasi. Kaya nag-active ako ngayon. Kaya nag-ano ako ngayon. Carmen, salamat sa tamsak. Limas na lahat. Ala, ano ba yan? Busy kasi kanina pa. Bukas busy na naman. Baka hindi ako makaupan na naman. Kasi mag-uupan na sana ako ng diretso sa umaga eh. Diba, nakaano na ako eh. May mga bisita. Bukas may bisita. Ngayong gabi may bisita mamaya. Carmi, pakidikitan din si Ma'am Ara. Babalikan ka niyan. Kaya dapat tuloy-tuloy ang maski na silent lang. Pang ano ng ano. Ano ba ito? Pang gamot sa mga lagas ba? Wala, nagpahinga lang ako ng ano. Bumagsak na naman. Bumagsak ang revenue. Bumagsak ang dollar. Nabawasan kaya ang dollar. Pati dollar pala no, nababawasan. Tapos bababa din ang ano. Views yata. Hindi ko nga alam. Thank you, Carmi. O yan, punta kayo dyan. Ayan. Ma'am Ara.
Kaya update lang ako. Tulog ka na, Ate Nining. Pahinga ka na. Salamat, Carmen. Isa lang din natin si ano, is si TV. Wait. Eh, Mega love shout out.
Lady Mick, pakidikitan mo si ano, si SSCTV. Carmy Marin, pakidigatan mo rin si ano, SSCTV. Yan ka. Yan ka dito. Dali. Hi, Sal. Bigyan of shout out. May jacket ka na. Salamat.
Hello, Ma'am Butangera. Loni Galino. Ma'am Arby, thank you sa padala. Ala, nandiyan kayo. Salamat. Loni. Ma'am Butangera. Meron na kayong jacket. Salamat sa dalaw. May nakahanga. Salamat sa dalaw. Yoyo.
dating gawin. Isa rin ito. Magligpit-ligpit na. Durupit na. Ayaw nang tumayo. Ayaw tumayo. Ayan. Ayan, nasa ano, kitchen.
Yoyong! Yoyong! Oops, tumba na naman. Shh! Yuk! Oops, nagtumba na naman. Wala palang kanin. Kanin tayo yun, walang kanin. Wala palang kanin. Kanin tayo sana. Ay, ano yan? Natumba? Ala, paano ba? Dito na lang. Kasi hindi kasya yun. Yung charger ang ano, maigipin. Yan. Ay, sus mariusit yan. Yuyu! Huwag kang maingay. Kaya lalabas tayo. Maya-maya. Hi, Vilma. Galap siya. Salamat sa pag-stay. Patulog na yung mga ano. Ready ka. Kaibigan natin.
Bukas. Wala na, ano? Hello. Hello, hello. Pawan Army Lover. Bigyan lang shout out. Salamat sa padalaw. Naka-charge yung ano, hindi ko naman Pawang, pawang. Wait! Kakain tayo. Ano?
sibuyas. May sibuyas. Kain tayo. Guys, kain tayo. Natulog na yung mga kaibigan ko. Parang nagdidikit. Yung mga nakikita kong nagdidikit. Pawan, bahay mo. Dikitan kanila. May magdidikit dyan. May magdidikit na kaibigan. Pag wala kasi ano, kain tayo. Ay, mayroon pang kanin. Pwede pa ito. Pwede pa itong magkanin. Yes. Kain, kain. Kain na. Kain, kain tayo. Dikit-dikit.
Doon tayo mag-charge sa kabila. Ano? Hindi pa na nakaabon. Hindi pa na naka... Di wala nang charge. Wala nang charge. Yuyo. Di wala nang charge. Dantay sarap. Dantay sarap. Sit tayo. Nag-charge tayo doon sa harap. Dito muna tayo. Hindi siya nagka-charge kanina. Yuyo. Wala pang charge. Hello. Hello. Nag-charge kami dito. Ano, may ka nag-charge? Hello guys. Nag-charge man ako. Ano ba yan? Paano ba ito? Paano ba ito, Yuyo? Paano ba naman na yan? Ganyan ba? Ay, nag-charge ako.
Ano pala? Wait. Saglit lang. Open natin si ano. Next natin panoorin si
Hello, February. Salamat sa pa-thumbs up. Stay. Yo, stay there. Yo. Eh, Aisa. Come here. Magalaw yung kamay ko. Ayan. Come here. Come here. Come here. Come here. Ano na? Grabe. Grabe uminom. Sus. Come here. Come. Duman pala ako doon. Kailan mo ko? Kailan? Kailan mo? Ano? Saan ka punta? Sige, stay there. Sit down. Sit down. Not there. Sit. Wala nang ano. Hindi na umuobra yata yung ano ko. Stay there. Sit. Pag sinabi kong sit, Eric. Ay naapaw. Sit down. Ay naapong.
Ate Nining, este nag-i-este pa ako hanggang dito. Oh, ay pag umaalis, nandito pa ako, oh. Hmm, dito ako. Salamat Ate Nining. Ay, nahulog. Ah, oo. Nahulog siya. Nahulog siya. Nahulog yung mobile ko ba?
Dito ka na. Magawa ko na. Baka wala ng battery yung ano natin. Ate Nining, salamat sa pagdikit mo sa kanila. Babalikan ka ang mga yan. Busy pa sila siguro. Busy pa ang mga yan. Yuyu, asan na yung ipit natin? Ha? Where is our ipit? Ipit-ipit. Saan na ikaw? Nalaglag na yata. Stay there. Stay here. Stay. Saan na yung ipit ko?
Yuyu. Ayan. Salamat, Carmen, sa patamsak, sa pakaway-kaway. Tre, nakapin ka.
Ano? Ano kayo yun? Ha? Sis Arby. Iniwan kong mag-isa. Kasi busy ka. Busy. Busy, busy. Binabawi lang ang nawala. Mag-in na ako. Ano? Anong gusto mo? Ha? Kunin ko lang.